الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام. Buas Budi sagit pa Allah subhanahu wa ta'ala man masi-masi kita niyo tuyok na to umati sin pakaradyan sin akida murah-murahan tung basagataw si Allah subhanahu wa ta'ala karayawan kunyari kita niyo hadomi ni amon nakahadir umati sin ilmu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyaon, ganapan na to, ang pangadyan na to, babun, la yatbihu lillahi bimakan, yatbihu fi li ghayrillah. Amunayin, pangadyan si sinadomin. Imbabi ni, di manjari, imano siya, pagsumbay siya at tampat isang pangkiaw na yung pagsumbay niya kala sa Allah subhanahu wa ta'ala at tampat amon bakas kaya sumbay ang si mga sila uno si mga musyrik amon pagsumbay niya abukon pang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi mo ito babun madya fi dabih li ghayrillah bukon kamad to nabiyaon amon ngin bab subpat sin nakauna ganap ababang nakauna di manjari intampat pagsumbay ang isang pangkiaunan in pagsumbay mukana sa Allah subhanahu wa ta'ala pag intampat yung bakas pagsumbay sa uno si mga sila musyrik amoy pagdago niya uno uno na amoy gagay dula sila damit yan day sa mga palangon kang Islam. Pasalin to, adakala ni syaitan, magwaswas ka niya, da sa kaula ulit tampat yung uno, diaggo niya. At yung tampat yun, diaggo niya, sabi ni syaitan, humakasakas ka niya, sa kaula mamudit sa makapagsubay at tampat yun, sa kaula uno, buko mo rin pagsumbay niya. Nadamit yan, bilang si pagsambayan ang kubol. Sa pagkaw ng Paula subhanahu wa ta'ala kusumbayang. Sumod ni Satan mo kasakas kayo malagka sumbayang ko. Paglago mo ano, ito may matay. Atawa, dumuha ko ito may matay. Ito kumul na. Ito kamakbara. Doan mo sila ito. Ang kayo sumod ko, kita mo, sumalamat ko kanila. Sa amang dumuha ko, isang Paula subhanahu wa ta'ala, pag inyo adakala, amon may nang wasila kapag silik si Musin, si Mano si amon dumaha, ako walyaon. Wasul ka. Qaulullah ta'ala, la takun fihi abada, lamasjidun ussisa ala taqwa, min awwal yawmin ahaqqu an takuna fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wallahu yuhibbul mutahhirin. Ayat la takum fi abad. Awaktu ay magtanong ayat ini. Awaktu ay Abu Amir aw rahil pag-ato al-Fasiq. Ambok siya din ang mga magbawas siya. Kitab sin nakauna. Away pa Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakapagin sa pamadina. Insa ambok siya abid, ambok siya uno magbawas siya. Din mga kitab sin nakauna. Waktu may Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam naging sila pa Madina sabihin siya igin ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabi nagpaon sila hambuok biya antang dagbos sin tampat yon masjid yung tampat niya sambil intampat yaon o si Abu Amir ibn Fasiq timulak sa Pasyam. Sabi niya nag-meeting yung mga
amun to munafiq ka Madina intampat yon pagmimitingan asupaya inasura sa amun paunon niya inantara bang unuin ika puwi nga niya para sa ating mga sahaba. Sa lawak to yad to ang mibipulkan sa tutabok namong ni mga sila dirasong na paguwi na to lang niya so yung sambayang na tunuin intampatin mas din ang medto pag-using ka sa tutabok away pa di matong sinduad daw mong panahon na la takumpi abada sambil yung tampat yaon uno piyalo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagga in pag-amlid tatin in asli nagpatindog sin tampat yon in tampat yon bukon sa masjid sa sumako in tagbus masjid pagga impuunan niya uno impuunan sin tampat yon hinang pabukom marayaw ang maksud uno in sila mga munafik hinangon niya asupaya di uno may nanging kabayaan nila sabi na nga, isa pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasambayan ng intampat yaon. Sabi namin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang pag-uwi, kanya dinatabok lang niya, at nasambayangan. Nasambayat kasawa sa Allah subhanahu wa ta'ala, pasambayan ng intampat yaon. Kasi ba, ay mga aslam munafik, sabi na sumapa, uyahalifun na, in arad na illa husna. Sa unang isa Allah subhanahu wa ta'ala, kung daw yashadu innal munafika lakadibun. In sila sa kurahinan yaon, wat man ka basi karayaw. Atas sa mapi munafik. Kasalanan munafik. Munafik ad-dahiru Islam, al-batilun kufr. At tinyaman tinunuin imaksud sila. Katindogin tampat yaon asupaya in sila magtipon yung munafika at tampat yaon. Ang kanya takumpi abadan. At hindi patindukan, inbiyaon, hindi patindukan sambayang doon no atampat yaon pag in asli sin tampat yung bukon maksud no katindog palay ng masjid sa katindog yung no ha asupaya in sila inangon nila pag mitingan pag isunan bang unuin mga ikakusog nila unin supat na ayat damas usus sa takwa damas usus sa takwa amol pag masjid Kuba Masjid Kuba, inaslisin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaslisin pagpay na ngayon, asa pagtag-ip ng patuan, buko na maksud uno, sa uno, pag-ibadatan. Iyon Masjid Kuba, kaya ngalan sa uno, nang si kayo Masjid Rasul, nang si kayo na Masjid Kuba lang niya. Inyaon. At yaon, di na panagdaan niya, pag ginangkan niya sa milad niya uno, tugpatipan. Inayat. Atin niya, imasin niya din panagnaan siya uno. Katindog, ahak, sambil siya uno. So ito siya uno pag ibaratan niya uno. Amet to. Bukod si masjid ang pagtao, masjid madar, amo na masjid darar, amo na in. Di man niya pasambayang ang pagga, impuunan si masjid uno. Piyao na uno ha, abo kong pakaradyaan, pag-ibaratan. Piyao yung tampat yung pakaradyaan uno. Pag bitingan si mga aslam munafik. Nabiyad to rin hantang intampat bang supama intampat yaong bakas pagsumbay si mga asila uno. Jahiliya na kung pagsyirikan di man dari pagsumbayan sampai tiyo na magsumbay ko uno. Kana sa Allah subhanahu wa ta'ala pagsumbay mo. Nadami kan sa pamimasjid yaon, way mo kaingatan. Kadto tarang misal. O masjid yaon uno. Inasli niya amo kung marayaw. Bang mo kaingatan, sumambayan ko roon, inato lang si mga hari-haram kayo mo. Sa bangoy mo kaingatan, nakasambayan ko, masjid bet, tindag mo sa buta ayat yaon. May masjid lang tayo, asli niya bukon, pa'y nang marayaw, inato di ka magdusa, wala sa niya. Sa on din naman ka, manus ya, ikaw ay namin marayaw kataan. Iwan Allah subhanahu wa ta'ala, subay in tao, Muslim doon sa mag-ibadat ha, amarayaw. Kasi Allah subhanahu wa ta'ala, pag-iaw doon lang niya, amo na pag-iaw intahir doon, siyo da palawang pangwa, maknawiwa maddiya. Siyo da, amo nakatampal, iwasin nakatapok. Kanyang munafik, insila niya, ad-dahiru Islam, al-batinu kuf.
sa ipakaradyano, indangan mo roon, siwo da nakatampal, iwan nakatapok. Suway siya uno, danuan si mga sila uno, Muslim. Kasi Allah subhanahu wa ta'ala, inna yuhibbu taw, yuhibbu mutahirin. Mutahirin ito, siwo da sa uno panampakwa. So danuan siya si mga sila mu'min, in pangatay sila, iwan in pagwa sinamun kakitasin, madana. Lawilo, mang sa mag-ibadat po Allah subhanahu wa ta'ala, maon na in adasul akhbar, iwan asgaraman uno, iyon nila. Adamik yan, suway na sa pangatay sila, misang paintyaonan, malano in pagwa sila sa sumagawa, in pangatay mo kumareho, inagtatin niya uno, bukong na mareho. So, siyo da, palawang pagwa, so nag-aakad sila karwa. رضي الله عنه قال نذر رجل أن ينجر إبلا بموانة فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قالوا لا. قال فهل كان فيها عيد من أعيادهم؟ قالوا لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوفي بنذرك فإنه لا وفاء لنذر بمعصية الله ولا فيها لا يملك ابن آدم. رواه أبو داود وإسناده على شيء. وثابت ابن الدحق yung noon minsan ang mukti ng mga sahaba dakula. Iwan sahaba, yun ang mga masyur. On din ang mga manusya, nagdadar lang niya, mangmamot na yanhar, amunain, in siya, magpasamba siya, uno, ha? Mga wutain, Eid. Ilahada. Din ang mga ibil. Din ang mga unta. Ibuha na, amunin pag-ewan tampat lang niya, nilang si mga ulama, bainal Makkah wa Madinah. Lang si Kewan amun sa ning pag-ewan niya, ibuha na niya amunain, pag-ewan niya amunin niya lamda, amun Sa'diya. Amunain, lang si Kewan amunain, niikatsin, ahlul Yaman. Lang si Kewanan, amunain pag-ewan niya, amunin Yanbo. Sa lakol niya ini, basta auta si Makkah wa si Madinah, pag uwos ay naging sinabi, pasaalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nga sinabi mga sallallahu alaihi wasallam, pag on nakaladad, din ang mga uso, ganyan ako, magpasambay ako niya uno ha, mga mawutin ba ini. In nadar haluga, ang mga pag-ewan lang niya uno, al-ilzam. Ang kanina niya uno, so ito yung iyang muna, al-ilzam, ang mga luga. Bang lang niya asara, ang mga pagtao lang niya, nag-ilzam ko lang niya, al-ilzam mukhallab binafsi lita'atillah lam tujib alayhi lam tujib alayhi li asli syari'. Artinya, naginang ko artinya uno, wajib mohon kayo mo, artinya nagdadal ko, naginang ko artinya, wajib sa sumakaw, aron yung punan niya din uno din na, dinasara. Inadalan si mga ulama, yukum sin sila makruh dan si kaywanan niya inaslin kaywanan niya yukum sin sila haram. Kasi nabi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna nadra la ya'ti bi khair wa innama istakhraju bi min al-bakhil. Rawi Bukhari wa Sahih, hadis sahih. Artinya usna mo riwaya la tanuru, atay ka mo yung magnadar. Artinya intaw magnadar lang niya so pa mo indak bus niya lang niya, on lang niya exam ko ini. Banga ko niya makapas, pagpuasa ko tuad daw. At ang mga kabukan niya, jumatiyon. Ang kanon na Rasul subhanahu wa ta'ala, yufuna binadi wa yakhafuna yawma kana sharruhu mustatira. At yun din ang mga kabukan mo, at jumatutay mo. Pero tindagos niya. At yun kung magnadal ka. Nang musula kung magnadal lang mo si manglang mo, malapas ka inatawalang mo, banga kulong mo magkapasa ini, inakulong mo pagpuasa ako. Nainas din niya ikaw, kuripot ka. Ang kayo kung sinong ulam, kulong yung magdadal. Kasi ako, lamang ikaw makapasa, hindi ka magpuasa at niya, is niya tawang miss. Ha? At niya yung tintawa niya, siya kuripot. Bakit?
Ang sikaw niya hadis nambok liwat tambok la tahdur. At niya ikaw nga magnadar. Amad to. At yung nagkauna mo yung kumnaunon niya, haram. Pag nadaran niya. Pag ano, payron, kaya, ti ka rin. Sa, ba't manikan ka, wano niya kariwan, ba't manikan sa rin, ano, gumawa ni ka rin sa, ano, yan ang mga tao, ano, ulit po. At kung siya dyan, ang pipong niya, ang pasi, ano, ang pasi mag-ibadat patuan. At yan, sa kula, ano, sa paintaw mo hospital. Bangad jab niya ko, wala na, asakit ko yun, hindi ako na ako mag-biin niya ko. Magpako na ko ba ito bihin. Sa inadan, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inadan lang niya, an-nadar li ta'atillah pa yuti. An-nadara, yung sa ila pala yusi. At inadan lang niya, bangko niya magtaat pa ito, yung inangom mo. Sabat man ka, bangko niya magdadal niya pamaksiya, ayun inanga. Ang kinadal lang niya, doon siya, mabniyala, at ta'a. Doon ka apagtaat mo patuan mo Rabbul Alamin. Sa bangin pag nadal lang niya pag maksiyat sa pamingkaywanan mamong bang ako lang niya makapas ay examine kasi makaywanan magpauna ko lang nga nakabakayan sin ako all of lamin dalik. Pauna ko lang yung pag-inom na mo. Yung pag-inom, pag-makan, pag-inom lang nga si mga yaram sintuan. Ato din mga anak. Ato din yung pas nito. Ito ay ko mag-iminan sila, tumisag ko na kanadar. Sabat man rin kanlong, bang ako lang makapasa exam sin kami. Paulong ko magpasumbay ako kambing. Pagkariyong ko katanyang katotoy, mga oras sin ako at tawain kabakayan ko, magkaon-kaon kami. Inadara mo ito lang si mga asla ulama, na ito sa'yo nangum ito. Sa sumakawa lang niya, inadar lang niya amon pamaksiya. Uno ba, ba kafara niya, atawin uno. Nang si kaywanan, ulama, siya magkafara to yamin lang niya. Nang si kaywanan, misa nila ka magkafara, pagkapamaksiya tagto. Amad to, lang si mga ulama. Ngayon, na hadith ini, shahid hadith, insa na kanadar siya, uno, bang mamut din, in anharin id, at yun sa pagpasumbay yun ang mga gamit, at niya, unta. Sa nangasoy Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam unay aon day na mga tampat din niya unod supat yo tuan natin tan. Pasala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na, sa awiyad to bitawa. Nangasoy Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lang niya in tampat amo nga sabutan to. Unay on bakas doon pegto. Kaya sumbayan, kaya ibadatan si mga asla na kauna, ang munjahiliya, at yung pagsumbay, ako kung Paula subhanahu wa ta'ala, saan nakasunod kanila? Uso yung lagi. Iwasan natin dito, pag iwasan dito, amunin, dumagbos siya doon niya, dumagbos siya manusia, dumagbos siya binatang, atawa kubol, atawa uno na. Bukan siya dun sanam. Sa wasan. At niya, amon, pagtag-ipunan, at pagsumay si mga asanak ko ng pag-uwas. قالوا لا قال وهل كان فيها عيد من أعيادهم قالوا لا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوفي بنذرك فإنه لا وفاء لنذر بمعصية الله ولا فيها لا يملك ابن آدم. At in-id din doon lang si mga ulama, on id din niya, zaman niya, on id din niya, makan niya. On kayo nakakadpin ni zaman niya si makan. Kasi zaman, Idul Fitr, bukun ka. At ang zaman, wakto niya. Pag mabot na bulan Ramadan, pagtanggos doon nakakawantag siyang simpuasa, tao katlaw simpuasa, maon yung Idul Fitr. Kaya wakto niya niya on. In zaman niya iwan sin pagtaon na niya iwan sin zaman iwan sin makan, amunin pag-iyanon, bang mamot na in bulan Hajj, matipon niya manong sa diya Mina. Arapa Muzdalipa. Sa sumakawa, in-id pag-iyanon, siwo dalang niya, mamot in bulan Jumaat,
Inyang pagtakon id. Sa id, doon amoy pagtipunan si mga asla uno, amon balik-balikan. Pagtipunan si mga asla uno, manos amoy pagbalikan nyo, amon yung karir lang niya. Ang kana id, ang kana balik, kami tanyanan id, pag-ingog, balik siya. Na injaman pa si kami asabot ta kay na amonin mina, arapa, ibang musdali pa. Kita, pag-awat si Muljul Hijjah, ikawalo si Dhul Hijjah, o na mawaya magtaruya, o sa mga magdalik pa uno, para pa sa inyo mintasik. Tumintasik lang niya. Na, taruya pati po sabdo yung mga sila mo nagtaruya. Doon na uno ha, amin na. Every year to magbalik yaon. Damit yan, paara pa, damit yan. Pamusdali pa, damit yan. Ang masipagtaon. Sa sumawa, iyan lang yung pagtipo sin tao, amon doon sila uno. Pagbalikan niya, iban sin Jumaat, Eid, sin alam silang kapito. Mususupat sila. قالوا لا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوفي بنذرك فإنه لا وفاء لنذر بمعصية Na, الله. atin niya, manjari kong wiminang sinadar, atin ang umat, tubat man kamang pamaksiatin nadar, muli mandari. Bangin nadar mo, pamarayaw, inagsusay mo inangon. Sa mga pamaksiat, di mo na uno, intungga mo, di mo na, tuyo yung pagtungga mo. Pag usang kayo wala lang niya, supat nasin mata niyan. Amo yung namin. ولا فيها لا يملك اسمها. Na, amo yan. Wala piya na yung ibn Hajar. Minyaon, on sa kayo wala niya, nasakit siya. Bang ako lang niya, kaulian, ako lang niya, din mga slave, din mga ipon, uno, uriyon ko. Datay ba mayroon na? Tukon ka. Natuloy man dyan. Mayroon na, hindi na. Ito ang pagkakas asara na ito. Sa mga pagtawag sabi niya, ano ha? Ibaha, biasin, antang sabi niya, ano? Bang ako niya ko, yan yung sakit ko, inako lang niya, lumapad ako lang niya sinlima ko. Namustay na ito, no? Ito makalupas na ito. Akay pag-awit, tamo yung tao, no? Amunik ka ako sa sinanak Adam, di man dyan, no? Magdadal sa sinadto. So, pamansiyaw, no? Tingnan, bang ako niya ko yan, inipon ng inyaon, at niya huli siya, at siya, no? Limaya na. At yun ako lang niya, bang ako sabi niya, no? Kaulian, lumapad ako sabi niya, no? Alima ko. Nadi ito kang kausap, ba't manik amoy ito, no? Amoy sila, no? Amoy ta kaus. Ako na alam, subhanaka lamma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Namang buko masawarid, tunan insya subhanahu wa ta'ala, manjay ita ko. Sa sumangawiyaon, adik pa ako, mga kadapangaso na, insya subhanahu wa ta'ala, namok, gurusin kita niyo, yung mga ito na nga diya jami Islamiyah, Sheikh Dilhajan, na mga tayo kanyan, at yung sadakkan sinamon, ilmo kay pangadyan na rin, tumisadak niya, wakto man yung tiyo. Kaya tapad dahil mas kuya, Sheikh. Pati lang, ilalag ko mga, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. Kung naman kami nakawa pengajian, kami lakukan nakawa pengajian na guru niyo. Tuhan Isa, Alhamdulillah, wa barana. Alhamdulillah. Pangtungod din ilmu na piandakan niya. Alhamdulillah, cepat bisa kamu yan. Sarap. Ini din ang mga nikmat dihilsin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin narani yung nagumban-umban in guru biya kanila. Insyaallah. Si udah sa kita ni nangadji misalnya kami ini nangadji dai sab. Yung kami rito Madina, aun dai sab sin kaniwi ni. Dada to dai ni nang nantang sin tampat. Lingkod dai sab. Sa konsumpeng kami. Na abihaon alhamdulillah bago na mo daw na paawon para ati ko mga tubulan na bihahon. Malabot kayo mga kapituan. Tapos mawa na siya pamatayaman. Kasi naman kuhan naman.
Hinini ya sinsambat dan mga salago nikmat dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kadna ya sinsambat bukunin pagtipon-tipunan kadna pagbisnis paghinang sa buhos na kamo naghinang sa tipunan kadna ilmu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu yajib sin Allah subhanahu wa ta'ala subay nato ingaton ay sa mga kaina subhanallah din mga asas puunan sin agama ikagbisarahan nyo amon yung tawhid insyaallah in qaulul mufid ala syarh kitab at-tauhid ini hihinduha Jami'ah Islamiyah tinasibu da kami iban sin mga yadto na nga Jami'ah Islamiyah hihindu ini ha kuliatud da'wah katan marhala sin kuliah namin sa hindu kanyo kainad to ada sin hindu ha Jami'ah Islamiyah nikmat sa lagu-lagu indihil kanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala labilo ba yari kamu haram sa naahon din ang mga kaiwanan dihiran na siya nikmat sa lagu-lagu sin Allah subhanahu wa ta'ala malisok ka ilo misan humadir malisok misan sumamod mari kapag tipon-tipunan wala niya kaingatan lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam in magtipon-tipon karna manuntut ilmu fal mujahid biyak siya sinakapagdihad nakapag atubang iwan sin satro ipahala niya maling ka ni mga sila dahil doon na muin yabutan na syahid tuka ini sa kapinin niya sa mga wayroon da sari mga rimakan pa dami marayo hindi at atutan niyo nangadji ibanin pagtuntut ilmu ashalu turukun min turukul jannah dahil na mga daan sa luhay-luhay hika luhay kayo mo sumud palong si surga na sinsambat ini subay na itong halakaan karena pila sa dyan mga akauman yari na Saudi sa mayroon biyasin ini mayroon pagtipon-tipon na ito na hadin kaiwanan mang dumjumaat na unin hinang basketball unin hinang ngulunsulan mato pa mga pang-off nila. Ngayon kamo na yan napi sin Allah subhanahu wa ta'ala din ang mga sarayaw-rayaw. Amo inyag naghihinang. Makaluman pahula kita niyo laong nayad toha kiyanganan si Jahamak ka. Sa pagkadto, lawi pa rin sin kajahilan, sintawa mong karatungan mo madto. Yaulong na Madina si Rasul sallallahu alaihi wasallam din ang mga abdal sa rayaw-rayaw paghulaan in Madina si Rasul sallallahu alaihi wasallam sabang pag-ibadatan mayroong nakilak ittifaq ng ulama in sa rayaw-rayaw na pag-ibadatan amo na in Makkah al-Mukarramah sa na ating kubaha din ang mga kaiwanan mayroon da malisod naman ito paharam o kiramang naghinang ninyang kawajiban niyo kawajiban mga naghinang sa amon mayroon hinang mga op nila mabuka dami sa madto paharam aun nakaiba na madto paharam tabi ayaw bukon hinang mag-ibadat gaman hinangon patabi ayaw nin haram pagmamaksiyatan subhanallah a'udzubillah patilibon kita ni ulan mga manong siya bihayad to dami yan jackpot ni mga sila yadto nakapaghula Madina sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Maita di Madina man kung nakasambahan tadya pamasjid sin Rasul sallallahu alaihi wasallam yung karayawan niya lawi marayaw din sinhang ibo marayawan harugain sambahayang bangkaw nakasambahayang ayan din da jam inda guru jam siyan kasi la rin sa Madina. Pini nila, Masya Allah.
Ini nila isa rayaw-rayaw pag-ibadatan naman ng Makkah. Pumita ini ya. Transfer sila mali. Oh. Ini nila. Hijrah maripakuha. Amura kung na baliskat. Rasul sallallahu alaihi wasallam naghijrah madto pa Madinah. In sila ini dengan Madinah mayari pa Makkah. Yari kuning sa reore. Na muna sila. In Madinah, si Rasul sallallahu alaihi wasallam tuin sinasabot sinang bukuro kaina in Masjid Quba. So sinakasambahayang Masjid Quba in ajar in pahala niya al-umrah. Allahu Akbar. Ini bisa disab kami na marita tuan. Saya tu pahala saja. Insyaallah memisita kami Nah, matonton. insyaallah kamu bisita tura kami insyaallah. Insyaallah. Maluag din biya mga bilik dito jami. Ito rin dito. Na sa mga ulama, itipakin ulama, mga kaulamaan, yung sa rayaw-rayaw na pag-ibadatan, mamunain Makkah. Sa pila sa diyang pahala. Ang ito nakasambahayang din doon. Dan sa aon hambuok, amil, naginginang, pagtawagan din, lasya niya haula, bang sa kasambahayang na maripaharam. Laong na, pusan yun na yung sambahayang niyo rin dito ng hula. Ang buhok na lang na sambahayang ko, piyo, ni mahali-hali ako. Tapos inanggatos nga yung buloning karayawan, yun kamo. Allahu Akbar. Nabok kong bihad to. Oo, ada kala mga miyatay ko, amon sa among paghali-hali. Nakakuan ko ha, sa ulkatima. Nabiyad to insyaAllah. Kangi kita udah. MasyaAllah. Ya. Lihat. Nagkuhan ka mo, sabay niyo pagtuyuan. Sab, bangin, mayroon naguro rin di. Sab, ha mga, mismo yung kami, at doon hindi akan datuan isa, habiak ka mo ba gura, misan inukot ba haharam, agad na mo tidak kahatihan. Gampay sa binahula, Jumaat kahatihan ta, kausog. Naman kita di mga ji, dahil hindi, mayroon. Orang kay nga tanta mga bisara si Bangalian ha. Kuan na mo ko nang pain misan pain in Arab kay manan di makahati sin khutbah harap. Kaya ali. Lab sin in pagbistara yun doon. Arab amon bukon Arab hatabo. Usha. In pagbistar in pagkuan pag usalon sin mga katib. Ara sin sabat insyaallah taala uyuan niyo salbihan magpangadji among pakahat daw yat busy kang uya kanu naghinang siya na magpangadji hadyaw na waktu magliso dan nabog subay di dula din liso ang biyad kamo na yan inamuin din ang mga insyaallah sa rayaw-rayaw pagman kita niyo pagpunon sin Allah subhanahu wa ta'ala law sin sulga sa pagpunon nato waktu ini insyaallah. Insyaallah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Islam.